Hi guys, good evening. Welcome back to my YouTube channel, Aisaing Vlog. Ngayon guys ay mukbang naman ulit ako. Meron po tayong noodles at saka kimchi, seaweed yun, at saka gulay na langka at saka gatas, tubig. So start na tayo guys. Langka, gulay ng langka.
Meron pang kunti guys. Kunting-kunti na lang. Di ko na maubos. Busog na ako. So, thank you for watching guys. Bye!